celebration para sa ating ama, Ilocos, President of the Republic of the Philippines. Maraming salamat, hindi lamang sa inyong mga ginawa nitong sayaw, mga ginawa nitong kanta, o hindi sa tuloy-tuloy na hindi ninyo pagkakakalimot sa aking ama at sa panahon ni President Ferdinand. So ayun guys, I hope you like that video and please like, comment, and share kung nagustuhan nyo po yung video ng mga ganyan. And subscribe na rin sa Apong Lens channel kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, and click that notification bell para sa mga ganitong updates. So once again, this is again your Konyo Boy, Apong Glen Rap and English Ilocano Aglalaog. Yo, peace out. Bye-bye. Bye.